EDSA, kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA, tulugang pang-EDSA, EDSA. Kung nandiyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! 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 Oras natin mga kabisyo sa buong kapalan. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Talagang may diin, ano? Ito pa rin po ang programa talaga namang magpapasaya sa lahat ng mga kabisyo po natin dyan. Huwag na huwag kayong mag-aalala dahil talagang lingawon takamutanan. No. Maraming salamat sa pakikinig. Ay, syempre mag-shoutout tayo. Bago natin puntahan ang ating topiko, batiin muna natin ang ilan sa mga kabisyo nating nakatutok. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat dyan mga kabisyo. Ayan, syempre magandang gabi po sa mga nakikinig dyan sa atin, dyan sa may Rojas Boulevard. Thank you very much at lalong-lalo na, syempre, binabati din natin yung mga kabisyo po natin. Shout out lang po sa lahat ng Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. Salamat kay Boss Jobert Vertodaso. Eto na, pag-usapan na natin to! Viral ngayon ang pahayag, itong interview ni Carlos Yulo sa interview niya kay Tony Gonzaga sa Tony Talks dahil sinabi niya kung hindi daw siya mabuting tao, hindi siya ibibless ni Lord. Oh no! Tang, logika na natin to, Tang! Ay sige, mukhang kating-kating ka na kalbo! Logika mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po ang pagkakaintindi ng lahat. Including po si Kaloy, including ako. Pag may magandang nangyayari po sa buhay natin o nakikita natin sa buhay ng iba, iniisip na agad natin na blessing galing kay Lord. Mga kabisyo, ito po yung nakakatakot na theology. Maging ako, ganun din po ako mag-isip dati. Pero sa aking pag-aaral, of course, sa salita ng Panginoon, medyo natuto po ako na hindi pala lahat ng biyaya ay galing kay Lord. Ibig sabihin, porket may natatanggap kang biyaya, lahat galing kay Lord. Hindi ibig sabihin po na maayos ka, galing kay Lord ang blessing na yan. So, hindi mo pala pwedeng sabihin lahat galing yan kay Lord kasi yung iba, kagaya ng galing kay Satanas. Teka lang. Well, mga kabisyo, dinadahan-dahan ko nga binibigla mo naman mga kabisyo, logican po natin Bakit ko nasabi na hindi lahat ng blessing galing kay Lord? Kasi po mga kabisyo, eto makinig kayo. Malinaw po yan na yung demonyo, inalok niya si Jesus Christ na tumalon sa bangin. Kwento po yan sa Bible at sabi niya na ibibigay ko lahat-lahat ng kaharian sa sanlibutan kung tatalon ka. So kung yung sinasabing blessing na tinatanggap mo ay una, nilalayo ka kay Lord. Parang sa amin dati, di ba? Sunday, mag-church na kami, tapos biglang may o-order. Gusto i-deliver ngayon. Sabi namin, uy, blessing to. Next week na lang tayo mag-church. So, di ba, ang nangyayari, pag yung isang bagay, medyo nilalayo ka, delikado na yan. Hindi na pala kay Lord galing yan. Galing na yan kay Satanas. Grabe. Basta mga kabisyo, ang malinaw, pag ang isang bagay na nilalayo ka kay Lord, hindi po blessing yan. Galing na yan sa may sungay. Nakakatakot, di ba? Tandaan niyo po mga kabisyo, in Matthew chapter 6 verse 24, sabi po yan, no one can serve two masters. Either you will hate the one and love the other, or you will devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Kung sa tingin mo blessed ka,
Ani Lord, pero hindi naman maayos ang relasyon mo sa pamilya mo, sa ibang tao, then think again. Baka ang blessing na yan galing kay Satanas! Ito pa rin ang programang EDSA! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!